Idinaos ng matagumpay ang Coronation Night ng Mr. Pampanga 2026 nitong May 9 sa Eastgate Convention Center sa lungsod ng San Fernando. Itinanghal si AJ Lacson ng Santo Tomas bilang bagong Mr. Pampanga 2026. Bilang title holder, magiging kinatawan si Lacson ng Pampanga sa Mr. Pilipinas Worldwide. Kinilala rin sa gabi ng kompetisyon ang iba pang winners na magre-representa sa iba't ibang national pageants. Si Dalton Leroy Mendoza ng Lubao, ang Mr. Tourism Universe Pampanga 2026. Mr. World Philippines Pampanga 2026 naman, si Christian Manalo ng Mexico. Si Dave Dioco ng City of San Fernando, ang Mr. Icon Philippines Pampanga 2026. Mr. Teen Philippines Pampanga 2026 naman si Samuel Suri ng Magalang. Edward Santos ng Guagua, ang Mr. Tourism Island Pampanga 2026. At ang face of Mr. Pampanga 2026, si RJ Perkins ng Angeles City. Ang prestigious male pageant ay pinangunahan ng JLB Events Management sa ilalim ng pamumuno ni Jomel Lingat Bernal. Layunin ng pageant na maipakita ang talento, kagwapuhan, confidence at kulturang Kapampangan sa pamamagitan ng modernong pageantry platform para sa kalalakihan sa Pampanga. This is Patricia Mamangon on the spot.